ko narating. Christmas Bazaar, grand opening. O, diba? Santo Tomas. Ang ganda. Ha? Picture ka doon sa loob ng bahay mo. Wait. Gusto ko tong picturean, kaya lang may mga babae pa doon. Jet, picturean mo nga siya ng ganyan, no? Mas maganda yung ilaw sa iyo, eh. Yan. Ganda, no? Dito. Jet, dito. Magandang mag-picture dito. Jet. Ganyan, na. Doon, na. Doon, na. Maganda yun, pero. Doon, na. Here. Palamig, sa palamig. Init. Kailangan natin ang wifi naman. So, hindi ganito. Ganda. Kapag siliw-siliw. Ano to? Agila. Agila nga. Ay, ang cute. May ilaw pa yung mata niya, oh. Ang ganda. Wala na yung ilaw niya. Cute. Cute. Hindi ako makapag-picture. Hi. May people. Bagalan nyo dito. Ay, fountain ba to? Parang fountain to. Tapos, may ano, nabuhay. Santo Tomas. Ganda. Ay, ang Christmas tree nila. Ito, tinatapakan ko. Ayan. Fountain niya. Tapos nabuhay, ano. Nabasa ako. Ang ganda. Paspas Santo. Ayan, no. Paspas Santo. Eiffel Tower. Saan yung filter niya to? Eiffel Tower. Hi, Santa. Picture kita. Baka naman. Picture kita, ma'am. Ay, gusto ko sana doon, kaya lang may nakaupo. Ito pala ang Santo Tomas. Wala sa isip ko ang Santo Tomas, ha? Mayroon pa. Here na lang. Cute. Lakad lang tayo dito. Daming tao. There. Wow. Ay, may movie pala. May movie, oh. Ayun ang Belen. Tapos, ayun, oh, may movie. Hey, who's There. baby? Yun, oh. Oh, jeez. May film showing. Film showing. Ay. Oh, come, baby. Giving me bad feels. She's dead Film and does showing. not sound like someone you could smooth talk. Right, Ayun ang Belen. That's it. I'm Cute. going shopping.
May pa-film showing sila. an adult, you can just put it on Friday. Oh, I will try it. Ang face mask, wala naman ako kasama. Ay, ang aking oily, oily face. Picture kita. What an amazing concept. Thanks, Captain Boom.